channel. Today, I want to discuss about 7 simple tips how to avoid teary eyes. Okay? So, before we start, baka hindi ka pa nakasubscribe sa channel namin. So, don't forget to click the subscribe button. And kung sakaling magustuhan mo yung video namin, please like and share. And kung gusto mo maging updated sa lahat ng videos namin, don't forget to click the bell button. Okay, so start tayo. What are the 7 simple tips to avoid teary eyes? Okay, first of all, gusto ko i-discuss is about dry eye syndrome. Okay, so, kasi yung teary eye, isa lang siya sa mga symptoms of dry eyes syndrome. So, ano ba yung dry eye syndrome? So, ito yung chronic eye diseases na nagkakaroon ng panunuyo ng ibabaw ng mata. So, may iba-ibang klase ng dry eye. So, pwede rin siyang tawagin na Keratitis sicca kung ang panunuyo ay sa ibabaw lamang ng cornea, and keratoconjunctivitis sicca kung ito ay may panunuyo na rin sa conjunctiva. So, cornea and conjunctiva, yan yung nagkakaroon ng inflammation and irritation. And dysfunctional tear syndrome kapag naman yung tear production yung may problema. Okay, ano ba yung mga signs and symptoms? Okay, like what I said, teary eye ay isa lamang. So, ano pa ba yung iba? So, number 1, yung pangangati ng mata. Burning sensation. Number 2, yun yung parang mahapde, mainit yung ibabaw ng mata. Number 3 is achy sensation. Parang masakit. And number 4, heavy eyes. Yung parang mabigat yung ibabaw ng mata or yung eyelids. Next is fatigue of the eyes. So, yung iba sinasabi nila after work, parang pagod na yung eyes nila, parang mahirapan na sila nag-focus. And then yung dryness, yung panunuyo ng ibabaw ng mata, yung parang pag pumipikit ka, parang malagkit, hindi smooth yung pag-blink natin. Next is yung pamumula ng mata, and nandiyan din yung photophobia or yung glareness or yung pagkasilaw sa ilaw. And then nandiyan din yung intermittent blurring. So, yung iba, ang description nila dyan is parang may film, parang may ulap, pero kapag nag-blink sila, nawawala. Normally, ito mas malabo yung vision kapag bagong gising. Kasi nga, nakasara yung eyelids natin, wala masyadong tear production, and then wala ding oxygen masyado nakakapasok sa mata natin. So, pag-gising natin, mahapde, mahirap imulat, and then parang malabo yung paningin natin. Pero ang ginagawa nila, talagang pumipikit sila, yung sinasabi nila, parang naghihikab pa sila para may lumabas ng konting luha, and then nagiging okay na yung paningin nila. Pero kapag nag-start na sila magtrabaho, yan, nandiyan na naman yung parang magkakaroon ng parang ulap sa ibabaw ng mata nila. Okay? So, ano ba nangyayari kapag may dry eyes? Actually, yung normal tear layer natin kasi nasisira. So, ano ba yung nandoon sa tear layer natin? Nandiyan yung lipid, aqueous, and mucin. So, yung lipid, yan yung oily component ng tear film natin. Aqueous, yan yung watery component ng tear film natin, and then the mucus, yan naman yung mucin component. So, yung oily layer, nanggagaling siya sa meibomian gland. Nasaan yung meibomian gland? Nandun siya sa eyelid margin natin, kung saan tumutubo yung eyelashes natin. So, kapag nagbiblink tayo, merong na-extract na glands, and then nagpuproduce siya ng oil. So, pag nag-touch yung upper and lower lid, pag open ng mata natin, na-spread niya yung oil sa ibabaw ng mata. Pero kapag merong dysfunction sa
meibomian gland natin, walang oil na napoproduce. Okay? And then, pag nasira din yung lipid layer, nasisira din yung aqueous layer natin. Kasi, yung lipid layer, siya yung naglalak sa watery layer ng eyes natin. So, kapag wala siya, mabilis siya mag-evaporate. And then, kapag lagi natin kinakamot yung mata natin dahil sa meron na nga tayong mga simptomas ng dry eyes, doon na nag-start masira yung mucus layer natin. So, kapag pati yung mucus layer natin na sira na, nandiyan na yung talagang mafe-feel na natin yung mahapde, yung pamumula ng mata. Kaya kapag meron tayong dryness or parang makate, huwag po natin kakamutin yung mata natin kasi the more natin kinakamot yung eyes, the more na nasisira yung ibabaw ng mata natin. Ano yung mga factors kung bakit nagkakaroon ng dry eye syndrome? So, number 1, due to computer usage or yung excessive use natin ng computer, especially if yung trabaho natin is 8 to 5, then dire-diretso yung computer work natin, tapos nasa aircon tayo, nakakalimutan natin mag-blink. So, pag hindi tayo nag-blink, walang oil or lipid layer na na-produce. So, na-expose yung watery layer. So, pag na-expose yun, nag-evaporate siya. So, pag nag-evaporate yun, nag-start na yung dryness natin doon. Then, number 2 is yung contact lens wearer. Kapag na-overuse natin yung contact lens, especially kapag mali type of contact lens, maling materials yung ginagamit natin. So, meron kasing mga contact lens na good for 1 month lang or 1 day. So, kapag ina-extend natin yung usage ng mga contact lens, nasisira yung ibabaw ng mata natin. Okay? Kasi yung oxygen transmissibility ay hindi ganun kaganda kapag expired na yung contact lens na ginagamit natin. So, hindi na nakakahinga yung cornea natin. And also, kapag bumibili tayo online ng mga contact lenses and hindi natin nagagamit yung tamang base curve or diameter or yung size ng contact lens. So, kapag masikip yung contact lens na nabili natin, dumidikit siya sa cornea natin. So, parang belt, diba? Kailangan pag nagsuot ka ng belt, sakto sa waistline mo. So, kapag nagsuot ka ng mas masikip, so, imagine mo kapag nagsuot ka ng masikip, diba, hindi ka nakakahinga. So, ganun din po yung cornea natin. Kapag nagsuot tayo ng masikip na contact lens, so, nakadikit siya sa cornea mismo, and then kapag nagbiblink tayo, gumagalaw siya, nagagasgas siya. So, nasisira yung tear film natin kapag ganon. And then, so, worst scenario, pwede kang magkaroon ng infection and inflammation. And then, next is yung age natin. So, normally, mga 65 and up, yan yung meron na mga dry eye syndrome. Pero nowadays, even as young as 2 years old, meron na dahil sa too much near activities, yung sobrang paggamit ng gadgets. Kahit bata gumagamit ng gadgets, naglalaro, nag-watch sila. So, minsan hanggat gising yung bata, hindi binibitawan yung gadget. So, and hindi rin tayo nakakapag-blink ng maayos kasi kapag nakatutok tayo sa gadgets, nakakalimutan na natin mag-blink. So, kapag hindi tayo nagpi-blink, pwede rin itong mag-cause ng dry eyes. Then, normally, gender is more on babae kasi yung menopausal stage and pregnancy. So, kapag nagkakaroon ng hormonal imbalance, isa sa reason kung bakit nagkakaroon ng dry eyes. Kasi, pag menopausal stage, medyo iba na yung skin ng babae, medyo na-dry na yung skin ng babae, ganun din yung ating mga mata.
And then yung indoor activities natin, like yun nga, when kapag nasa office tayo and then naka computer and then may aircon, yun, mabilis matuyo ang mata natin kapag dry yung environment natin. And then outdoor, kapag yung mahilig ka sa sports na mahangin, ganun, and then wala kang eye protection, so it can also cause dry eyes. And also yung smoking, so yung smoke na galing sa cigarette and even yung smoke from the burning can irritate and can cause dry eyes din. And health condition, so yung mga autoimmune diseases ay isa sila sa mga prone for the dry eyes, like yung may mga arthritis, diabetes, thyroid problem. Yan yung mga nagkakaroon ng tear production problem. And also yung may mga nagtitake ng mga medication like antihistamine, anti-diabetes, yung pills. So yun yung mga ilan sa mga medication na nagkakos ng dry eyes. And also yung eyelid problem, kapag yung eyelids natin ay hindi nakakapagsara ng maayos, so it also can cause dry eyes. So ano yung mga pwede nating gawin para ma-avoid yung dry eyes kung ito ay acquired lang? Kasi yung iba, like yung mga medical condition, so ang pag-address doon ay iba doon sa compare natin sa mga acquired dry eye syndrome. So normally mga acquired dry eye syndrome dahil sa environment, dahil sa newer activities natin. Pero kapag meron tayong medical condition, of course we have to address first yung medical condition natin bago natin ma-address yung dry eye syndrome natin. And also kapag yung anatomical ang may problem, like yung merong problem sa eyelids, medyo iba na yung pag-manage natin doon. So for today, i-discuss lang natin yung simple dry eye syndrome. Okay, so number 1 sa pwede natin gawin ay we have to practice vision breaks. Okay, so ano ba yung vision breaks? Ito yung 20-20-20 rule. So ibig sabihin, kapag nagbabasa tayo, nag-computer, napapagod yung mata natin. Okay, so you have to remember, after 20 minutes, tired na yung eyes natin. That's why, after 20 minutes, you have to rest and look at far. Kasi sa malayo, nagpapahinga yung mata, sa malapit, nagtatrabaho. Okay, so, and then you have to look at least mga 20 feet. Yun yung distance na tinitingnan mo para maka-rest yung eyes natin. And then you have to blink at least 20 seconds, as in yung full blink, yung talagang nagta-touch yung upper and yung lower eyelid. Kasi kapag half blink lang, hindi nagta-touch yung dalawang eyelid. So yung tears na na-produce na meibomian gland natin, hindi din siya nagagamit. So pag hindi siya nagamit, sayang din. So namumuo lang siya. So isa sa reason kung ba't nagkakaroon ng meibomian glands dysfunction, dahil sa blockage of the meibomian gland. Para kasi siyang white heads na bumabara dito sa eyelid margin natin. And then number 2 is yung eye hygiene. So I think walang nagtuturo sa atin kung paano linisin yung eyes natin, no? So on number 1, kailangan kung nagme-makeup ka, kailangan tatanggalin mo yung makeup mo bago matulog, lalo na sa eyelid part. Number 3, we have to drink lots of water kasi our body needs to be hydrated to produce a natural moisture sa ating katawan. So if yung skin mo ay moisturized due to water ng katawan natin,
ganun din po yung eyes natin. Kaya rin niyang mag-produce ng natural tears kung lagi po tayong hydrated. So, napakalaking bagay na lagi po tayong umiinom ng water. Number 4, eat healthy food as much as possible. High in omega-3 na food. So, nandyan yung mga sardines, salmon, yung mga nuts natin. Okay, so kung medyo parang nahirapan tayong kumain ng healthy food or high in omega-3, I suggest pwede po kayong mag-take ng supplements like omega-3. So nowadays, omega-3 is one of the most promising treatment or management for dry eyes. So at least 2 to 3 months regular intake of omega-3 po. So of course you have to ask your doctor if meron po kayong pre-existing diseases or meron kang iniinom na mga medication or maintenance. You have to make sure na hindi po contraindicated yung ating iinumin na supplements. Okay? And number 5, don't rub our eyes. So kapag po may dry eyes tayo, normally we feel yung mga discomfort na dyan yung pangangate, mahapde. So avoid rubbing your eyes kasi kapag kinamot po natin yung mata natin, nasisira yung ibabaw ng mata. So kapag yung mucin layer na po yung nasira, medyo mas complicated na po siya, mas mahirap na rin po siyang i-manage, and mas madami po tayong magiging discomfort na ma-experience. So kapag makate yung eyes natin, you can do cold compress naman po. Okay? So, never or avoid rubbing your eyes para mas less yung complication po natin. And then, number 6 is increase yung humidity level ng lugar natin, especially kung nasa work area ka. So, you can use humidifier para bumaba yung dryness ng environment. And then number 7 is sunglasses. As much as possible, actually, yung sunglasses na kailangan natin ay yung curve, yung cover hanggang dito. Pero kung wala po tayo, I suggest you use a bigger glasses po. Like this one, kasi mas less yung air na pumapasok. Okay, pag ganito. So, kung nasa sports ka talaga, outdoor sport, like nagbabiking ka, mas ideal po talaga yung close yung side na to rather than yung ganitong klaseng glasses. Okay? Pero kung office ka lang naman, this should be okay. Yung mga wrap or curved ng glasses, advisable siya dun sa mga may mga sports. Okay, that's all po. So, I hope meron po kayong natutunan, and kung meron po kayong question or meron kayong request na gusto natin i-discuss, you can comment below. So, para sa next video natin, yun po yung ating gagawin na video. Okay? Thank you and God bless.